pati mga bata. Sir, bawal tumasok na lang ko kayo. Eh, boss, yung kaibigan ko nasa loob, pati yung tiyahin ko, pati yung mga bata! Sir, talagang bawal sir. Saka pati kayo mapahamak pa. Paskitas ka dyan, sir. Tila! Tara, sir, dito, tara! Oh! Bakit ganyan mga itsura nyo? Boss, natakasan po kami. Ano? Ano? Mga wala kayong kwenta. Sorry po. Sir. Sir, ako na balang kumuha. Mama kayo sa akin. May utos sa taas. Bilisan nyo! Kabagan nyo. Liit-liit ng tao, natakasan kayo. Tempoy, muna ka na! Muna ka na, bilis! Pupunta! Diyos ko. Kung nandun man si Maricel, sana po walang mangyaring masama sa kanya. Linda, lumabas na tayo! Humingi tayo ng tulong! Maawa naman sa mga bata na kukulong! Ako'y lang ang lalabas dahil dapat sa'yo, sa malaling katulad mo, masunog! Linda, ano ba? Tama na! Sunog ka!